Okay, before we start, uh, let's all pray. Bago po tayo magsimula, tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God, who loves us, thank you so much for the grace of your salvation. Banal at pabagbiyaya naming Amang Diyos na nagmamahal sa amin, maraming salamat po sa biyaya ng kaligtasan. Thank you for giving us this uh, precious opportunity uh, to be used as a servant of God in the church. Maraming salamat po sa napakahalagang pagkakataon na ito upang kami po'y magamit bilang mga lingkod po ng Diyos sa loob po ng Church. From today until this tomorrow, we are going to have a leader's retreat in, the, in our retreat center. Mula po ngayong araw hanggang bukas, kami po'y magkakaroon ng leader's retreat sa aming retreat center. Please help us to understand the will of God and also teach us what we should do as a servant of God. Pakuusap, tulungan niyo po kami kung ano po dapat naming gawin bilang mga lingkod ng Diyos. Although we have many works in this world, let us have a priority to preach the gospel to the low source. Kahit na marami po kami gawain dito po sa mundo, magkaroon nawa kami ng prioridad na iligtas po yung mga ligaw na kaluluwa dito po sa mundo. We pray together the territory of gospel will be enlarged continuously by the help of God. Dinadalangin po namin na yung teritoryo po ng Ebanghelyo ay masigit na papalawak sa pamagitan po ng tulong ng Diyos. And also let us do our best to endeavor to keep the unity of the spirit as a servant of God. At ginagawa po namin yung aming makaya na maging isa po yung espiritu sa paglilingkod sa Panginoon. Please send us more faithful the servant of God who can be used by God as a smote of gospel here in the Philippines. Pakusap, magsugo ka po ng mga tapat na lingkod ng Diyos na kaya mong ipangaral pong ibanghelyo dito po sa Pilipinas. So that they can work together to accomplish the will of God through our church. Upang sa ganun sila po makasama magkakasamang gumawa para po sa gawain sa loob po ng iglesia. Please strengthen us, all the leaders, uh, through the word of God and the fellowship, uh, through this uh, leaders retreat pag palakasin niyo po kami, kami po mga leaders sa pangmagitan po ng salita ng Diyos sa pangmagitan po nitong Leaders' Retreat. From the beginning of this Leaders' Retreat until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasamala po ang sa ito pong Leaders' Retreat, ang Banal na Spirito na ang tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung amin po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible, Romans chapter 12. Okay, tignan po natin sa Biblia sa Roma chapter 12. Verse 1 to sa verse 1 po hanggang 2. Romans chapter 12, verse 1 to Sa Roma po chapter 12, simula po verse 1 hanggang 2. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya nga, mga kapatid, isinasamo ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, na siya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. Huwag ninyong tularan ang salibotang ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang maputanay ninyo kung alin na mabuti kasiyasiya, at lubos na kalooban ng Diyos. Uh, last year uh, only the Manila region the we had our leaders retreat but this year the Central Luzon area also uh, the leaders uh, gathered here together. Kaya po na nakaraan po na New Year retreat po natin Manila region lamang po yung nagtipon dito ngunit ngayong leaders retreat po natin ay pati yung Central Luzon po yung nagkatipon din po dito. So according to the the registration it's almost uh, 794 the attendees in this uh, leaders retreat kaya yun po sa ating registration nasa 794 po yung mga nakadalo ngayong araw. Uh, although it's very the short uh, from today until tomorrow that we are going to have a leaders retreat but I really pray this leaders retreat will be really helpful to all the leaders. Kaya kahit na maikli lamang po itong ating retreat mula po ngayon hanggang bukas, ngunit ako po'y nananalangin na ito po'y magiging malaking tulong para po sa inyo. Yeah, so today, uh, main script is the Romans chapter 12, verse 1. Uh, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Kaya po yung ating main verse para po sa Roma chapter 12 verse 1. Kaya nga mga kapatid, isinasama ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, na siya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. Yeah, we are going to think about this passage and the, we shall receive important lessons through verse. Kaya pag-iisipan po natin yung talata na ito at makakatanggap po tayo ng ilang mga aral sa talata po na ito. First, Uh, let's think about what we should do, what should we bear in mind as a servant of God. Kaya una po, dapat po nating ano dapat nating gawin, ano dapat nating itatak sa ating isipan bilang mga lingkod ng Diyos. First, uh, in order to follow our Lord Jesus Christ, we must set up uh, the inner you know, budget uh, to follow the Jesus. Kaya upang masunod po natin yung Panginoong Kristo, kinakilan po natin siya na tularan yung Panginoong Kristo. According to the Luke chapter 14, Jesus said, in order to build a tower, first we need to count the cost. How much will it cost? Kaya ayon po sa Lucas chapter 14, upang maitayo po yung templo, una kinakailan po natin mabilang yung kinakailan po na gastusin. In our Christian life, it is also same. Uh, in order to follow our Lord Jesus Christ until the end, uh, we need to set up enough budget. Kaya gayon din naman po sa ating pagsunod sa Panginoong sa Kristo, kinakailan po natin maglaan ng gastusin para tayo makasunod sa Kanya. For example, when you build a tower, if your budget is not enough, you need to stop the construction. Kaya halimbawa, kapag magtatayo ka po yung ng isang gusali, kapag hindi po sapat yung inyong, yung inyong pera, ito po may titigil po yung gawain. It is also same in our Christian life. If your budget is not enough, you cannot follow our Lord Jesus Christ until the end. Kaya nga po, ganyan dinawan po sa ating buhay krisyano, kung yung pong budget ay hindi po sapat, hindi po tayo makasunod kay Kristo hanggang sa uli. And also important things, we should determine uh, ourselves to follow Jesus Christ until the end. At, dapat, at pinakamahalagang bagay po, na mabuti kung ang yung ating sarili sa, panog, sa pagsunod po natin sa Panginoong sa Kristo. Yeah, according to the Daniel chapter 1 verse 8, Daniel proposed his heart not to defile with the king's delicacies. At tayo po doon sa Daniel, chapter 1, verse 8, si Daniel, sinalang-alang niya po na, na hindi niya durungisan yung kanyang sarili mula po sa mga pagkain mula, mula sa hari. Yeah, although Daniel was the captivity in the Babylon, but he proposed his heart not to defile himself. Kaya kahit na si, Dan si Daniel po, siya po hindi bihag doon po sa Babylonia, ngunit ipinasya niya po sa kanyang puso na hindi niya durungisan yung kanyang sarili. That's why Daniel, uh, he was used by God. Kaya nga po si Daniel, siya po ay ginamit ng Diyos. Yeah. What about uh, Ruth? Even though the Gentile woman, the Moabite, yeah, when she uh, determined to go with uh, her, the mother-in-law, Naomi, yeah, she was able to enter the uh, genealogy of the Messiah. Kaya paano naman po si Ruth? Yung, yung pong henti na si Naomi, na siya rin po ay nakabilang doon po sa sanilahi ni Nes Yeso Cristo. You know, Christian, as a leaders, when you really determine your heart to follow the Lord until the end, uh, you can finish the race of your faith successfully. Kaya ganyan din naman po sa ating mga Krisyano. Kung ipikikilalani po natin ating mga puso, magagaw po natin tapusin yung ating takbuhin. And also what we should uh, bear in mind uh, to follow the Lord. po yung dapat nating itatak sa ating isipan upang makasunod po tayo sa Panginoon. We should know the importance of church as a leaders. Dapat po nating malaman yung kahalagahan po ng church bilang mga leaders. Do you remember what was our slogan last year? Naalala niyo po ba kung ano po yung slogan natin noong nakaraang taon? Mm -hmm. Act Acts chapter 20 verse 28, right? Mula po sa gawa, chapter 20 sa verse 28. Yeah. Love the church of God which he purchased with his uh, own uh, his, uh, his own the uh, precious blood. Kaya mahalin ninyo ang iglesia ng Diyos na siyang binili, na siyang binili ng mahalagang dugo ng Panginoon. Especially the leaders, servant of God, we should know how much the church is important. Lalong lalo na po tayong mga leaders, tayong mga lingkod ng Diyos, dapat nating maunawaan yung kahalagahan ng iglesia. And also, uh, we should achieve the unity of the church in order to accomplish the will of God through our church. At dapat din po natin makamit yung pagkakaisa sa loob po ng church upang makamit po yung kalooban ng Diyos. Yeah, if we don't have the one mind, uh, we cannot walk together and not be, and also we cannot accomplish the will of God. Kung hindi po tayo magkakaroon ng isang isipan, hindi po tayo magkasamang mag hindi po tayo kikilos nang magkakasama. Yes, Bible says Ephesians chapter 4 verse 3, endeavoring to keep the unity of the spirit at ayon po sa Ephesians 4, verse 3, na pinapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu. Yeah. And also, the leaders, above all things, uh, we should be close to the Word of God. At tayong mga leaders, pinakamahalagang bagay, dapat po tayong maging malapit sa salita po ng Diyos. We should read the Bible diligently and also we should listen to the Word of God diligently. Dapat po tayong magbasa ng Biblia na masipag at masipag din po tayong makinig ng salita ng Diyos. And also, we should not forget why we are listening to the Word of God and why uh, we have to read the Bible continuously. At hindi di, di po dapat natin kalimutan kung bakit natin kailangan magbasa ng Biblia ng patuloy. Although you read the Bible continuously and also you listen to the Word of God, but if you don't obey to the God's Word, it will be useless. Kaya kahit na ikaw pa ay nagbabasa ng Biblia at kahit na ikaw po ay nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit yung, kung hindi ka po sumusunod, ito po ay walang kabuluhan. Above all things, the leaders should do to their best to obey to the God's word. Kaya higit po sa lahat ng bagay, yung mga leaders, dapat po nilang gawin yung kanilang makakaya na sumunod po sa salita ng Diyos. Please mark here, Roman chapter 12, and uh, let's open the Bible, 2 Corinthians chapter 2. Kaya tingnan po natin sa ikalawang Korinto sa chapter 2. 2 Corinthians chapter 2, verse 9. Sa ikalawang Corinto po, sa chapter 2, sa verse 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako sumulat upang aking masubok kayo at malaman kung kayo'y masunurin sa lahat ng mga bagay. Yes, Apostle Paul said to the Corinthian church brethren, verse 9, for do For to this end, I also wrote that I might put you to, te to the test whether you are obedient in all things. Opo, sinabi po ni Apostol Pablo doon po sa mga kapatiran sa Korinto sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako sumulat upang aking masubo kayo at malaman kung kayo masunurin sa lahat ng mga bagay. Whenever we listen to the Word of God, we should do our best to obey to the God's Word. Sa tuwing tayo po ay nakikinig na salita ng Diyos, dapat po natin gawin niya makakaya na sumunod sa salita po ng Diyos. And also, one more important things, as a servant of God, uh, we should be ready to sacrifice ourselves. At isa po sa pinakamahalagang bagay, dapat po na mayahanda natin yung ating sarili, na ialay po yung ating sarili. Yeah, what's the main scripture of this uh, Reader's Retreat? Kaya ano po yung main scripture na ating pang Leader's Retreat ngayon? Yeah, Romans chapter 12 verse 1. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reason service. Kaya nga, mga kapatid, isinasama ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katuwa na isang handog na buhay, banal, nakasiya kasiyasaya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. So, I emphasize three important things. Kaya bibigyang diin ko po yung tatlong mahalagang bagay. Yeah, number one, Yeah, obedience. Una po ay yung pagsunod. And number two, change. It. First, one mind. Una po yung iisang isipan. And second, obedience. Pangalawa po, pangalawa po ay yung pagsunod. And number three, what's that? Sacrifice. At yung pangatlo po ay yung sakripisyo. Yeah. So today, uh, we are going to focus on this topic, the sacrifice and devotion. Kaya ngayong araw po, pag-isipan, pagtutunan po natin na yung sakripisyo at yung pagtatalaga. We need to think about why the sacrifice is very important as our leaders. Ya, kailangan po natin pag-isipan kung bakit po napakahalaga ng sakripisyo bilang mga lingkod. Without sacrifice and devotion as a servant of God, we cannot expect the works of God through our life, our ministry. Kung wala po yung sakripisyo at yung pagtatalaga, hindi po tayo makakaasa ng pagkilos ng Diyos sa ating ministeryo. Yeah. So, here, ya, yeah, Romans chapter 12, verse 1, ya, yeah, present your bodies as a living sacrifice. We should bear in mind and also we should do our best to practice this word in our the Christian life. Kaya sinabi po sa Roma chapter 12 verse 1 na inyong ialay inyong mga katawan na isang handog na buhay. Kaya dapat po natin gawin at makaya na isa buhay po yung bagay na ito. I believe all of our leaders already made the New Year's resolution through the last New Year retreat. Naniniwala po ko na karamihan po sa mga leaders ay nagkaroon ng New Year's resolution na sa nakaroon po natin New Year retreat. Tama po ba? Yeah. So, important things if you already made the, re the new year's resolution you should do your best to accomplish it through your uh, christian life kaya yung pinakamahalagang bagay po kung nagkaroon ka na ng resolution sa iyong buhay dapat mo nang gawin yung iyong makaya na makamit po yung inyong pong, yung inyong layunin especially through this new year retreat we need to make another uh, resolution to follow the lord our lord uh, until the end at lalong na po ngayon pong leaders Street, magkakaroon po tayo ng resolution kung paano po tayo makakasunod sa Panginoon hanggang sa huli. And also, we should bear in mind what we should do as a servant of God to be used by God. At dapat din po natin tandaan kung ano po yung dapat natin gawin bilang mga lingkod ng Diyos. Yeah. So when you read this verse, present your bodies uh, as a living sacrifice. What is it, this uh, living sacrifice? Kaya kung babasahin niyo po yung talata na ito, inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay. Ano po yung handog na buhay? When you meditate this verse in detail, uh, you shall recall the sacrifice in the Old Testament, the animal sacrifice. Kaya kung pag-aaralan niyo po ito na detalyado, malalaman po ninyo yung pag-aalay doon po sa lumantipan. If you look at uh, Leviticus from chapter 1 to chapter 5, there are five, five kinds of the offerings. Kaya kung titinan niyo po sa Levitico chapter 1 hanggang sa, hanggang sa chapter 5, may kita po ninyo yung limang uri ng paghahando. Yeah. In the chapter 1, it is explaining about uh, bond burnt offering. Kaya doon po sa chapter 1, ipinapaliwanag po nito yung handog na sinusunog. Chapter 2, grain offering. At yung pangalawa po, at sa chapter 2 ay yung butil na handog. Chapter 3, peace offering. At yung pangatlo naman po ay yung panghandog ng pangkapayapaan. And chapter 4, sin offering. And chapter 5, trespass offering. At yung pangapat po yung handog pang kasalanan at yung panglima po ay yung paghandog sa sa mga kasalanan. And there are the the laws about these uh, five kinds of offering in the chapter 6 and 7. At mayroon po mga batas patungkol po sa chapter 6 at dun po sa chapter 7. So we need to think about the what is the meaning of the living sacrifice in detail? Kaya kailangan po natin pag-isipan kung ano po yung ibig sabihin ng na inyong ialay isang handog na buhay nang detalyado. According to the Old Testament, according to the Old Testament, animal, uh, offering of the animal sacrifice, it is allowed to the priest. Kaya ayon po sa lumantipan, yung pag-aalay po ng hayop, ito po ay pinapahintulot lamang sa mga pari. Yeah, only the Aaron and his children, they uh, they were able to offer animal sacrifice tanging si Aaron, as Aaron, a priest. Tanging si Aaron lamang po at yung kanyang mga anak, sila lamang po ay nakapag-aalay ng hayop bilang mga pari. So what will happen if other people, they uh, offer animal sacrifice who are not the uh, priest? Kaya ano po mangyayari dun kung mag-aalay po yung mga tao na mga ng hayop na kung hindi po sila mga pari? According to the second chronicle chapter 26, there is the story of the Uzziah. Kaya ayon po doon sa ikalawang kronika sa chapter 26, andan po yung kwento patungkol kay Usa. Kung King Uzziah, he became the leper. Why? he was uh, he was trying to burn the incense uh, in the temple of God. Kaya si Usa po siya po ay nagkaroon ng ketong dahil sinusubukan niya po na magsunog ng insenso doon po sa templo ng Diyos. Yeah. Utsayer. Huh? So, that's why God punished him and then he became the leper. Kaya nga po, pinarusan po siya ng Diyos at siya po ay naging ketong. Yeah. So, we should know the priest is this very special position. Kaya dapat po nating malaman na yung pagkapari, ito po ay napaka-espesyal na posisyon. But nowadays, our born-again Christian, Bible says we became the royal uh, to Ngunit sa panahon po natin ngayon, sinasabi po ng Biblia na tayo po ay mga pari. Okay, let's open our Bible. 1 Peter chapter 2. Kaya tingnan po natin sa unang Pedro, sa chapter 2. 1 Peter chapter 2, verse 9 sa unang Pedro po, sa chapter 2 sa verse 9. Unang Pedro, chapter 2, verse 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit kayo'y isang lahing pinili, isang maharlikang pagkapari, isang bansang banal, sambayan ang pag-aari ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga makapangyarihang gawa niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagilagilalas na liwanag. Yeah, if you look at this verse, uh, you came to understand how much we received the wonderful position from God. Kaya kung titinan niyo po yung talata na ito, malalaman po natin kung gano'n po kamangha-mangha yung posisyon na natanggap po natin mula po sa Diyos. Yeah, you are chosen generation, a royal priesthood. Kayo ay isang bansang banal, sambayan ng pag-ari ng Diyos, maharlik ang pagkapari. A holy nation and His own special people isang bansang banal at sambayan ng pag-aari ng Diyos. Think about, before we get salvation, we were the miserable sinner who was supposed to go to the hell. Kaya pag-isipan niyo po ito, tayo po yung naging makasalanan na nararapat sana doon po sa impyerno. But when we get the salvation, yes, we became the children of God, son of God, and also we became also a royal fries to food, a chosen generation, holy nation, his own special people. Ngunit nung natanggap po natin yung kaligtasan, tayo yung naging mga anak ng Diyos, tayo po'y lahing pinili, naging maharlik ang pagkapari, isang bansang banal, at sambayan ang pag-aari ng Diyos. Can you imagine how much is it this wonders change in our life? Kaya naisip niyo po ba ito? Kung gano'n po kamangha-mangha yung pagbabago po na ito sa ating buhay. Yeah, especially, you are called as a servant of God in the church. Lalong lalo na po, kayo tinawag bilang mga lingkod ng Diyos sa loob po ng church. This is very special opportunity ito po ay napakahalagang oportunidad. And also this is also God's grace. At ito rin po ay biyaya mula sa Diyos. Yeah, we were the miserable sinner, but we became the uh, children of God and also we we became a royal priesthood. Kaya tayo po isang miserable mga kasalanan, ngunit tayo po naging mga anak ng Diyos at tayo po naging mga pari. That's why God is asking you You present your bodies as a living sacrifice. If you are not the prized food, you are not qualified to offer the living sacrifice. Kaya nga sinasabi ng Diyos na inyong ialay inyong mga katawan bilang isang handog na buhay dahil kung hindi niyo po hindi niyo po ito ialay hindi kayo po, hindi po kayo magiging kwalipikado sa pag-alay po sa Diyos. Yes, you became a royal priesthood. That's why God is asking you present your bodies as a living sacrifice. Kaya tayo ay naging mga pari ng Diyos kaya kina, kaya sinasabi niya sa atin na inyong ialay inyong mga katawan bilang isang handog na buhay. Let's open our Bible, Revelation chapter 1. Kaya tingnan po natin sa Apocalypse sa chapter 1. Verse 5 and 6. Sa verse 5 po hanggang 6. Revelation chapter 1 verse 5 and 6. Sa Apocalypse po chapter 1 simula po verse 5 hanggang 6. Okay, babasahin ko po at mula kay Yesu Kristo na siyang saksing tapat, ang panganay mula sa mga patay at ang pinuno ng mga hari sa lupa, doon sa umiibig sa atin at sa nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. At ginawa tayong kaharian, mga paris sa kanyang Diyos sa tama, sumakanya so nawa ang kaluwalatian at ang paghahari magpakailan pa Amen. Yeah. He has made us kings and priests to His God and Father. To Him be glory and dominion forever and ever amen so god made us a uh, priest kaya atinawata kaharian mga pari sa kanyang dios sa makanya at wala ang kalwa natin at paghahang pa man amen kaya ginawa po tayo ng mga pari ginawa po tayo ng pari ng dios if you look at uh, Leviticus chapter 8 there is a uh, very special the offering we call that consecration offering for the priest. Kaya kung titingnan niyo po sa Leviticus chapter 8, mayroon po doong isang paghahandog na para po ito para po ito sa pag- sa doon po sa Leviticus. First, the in order to become the priest, uh he uh one animal should be killed and then the and then the with the blood, they shall put this blood, it's a blood on its on the tip of the Aaron's right, right ear and the thumbs of the right hand. Kaya sa pagalay po ng hayop, kinakailan po na dumana po yung dugo at kinakailan po na ilagay yung dugo doon po sa ulo na doon po sa ulo ni Aaron at doon po sa kanyang tenga at sa kanyang pong hinlalaki doon po sa kanyang kanang kamay. Okay, let's open the Bible. Leviticus chapter 8. Kaya tingnan po natin sa Leviticus sa chapter 8. Verse 23 and 24. Sumula po verse 23 hanggang 24. Okay, pabasahin Iyon ay pinatay ni Moises at, kum at kumuha siya ng kaunting dugo at nilagyan ng dulo ng kanyang tainga ni Aaron ang hinlalaki ng kanyang kanang kamay at ng kanang paa. Pinalapit naman ang mga anak ni Aaron at nilagyan ni Moises ng dugo ng dugo ang dulo ng kanilang kanang tainga, ang hinlalaki ng kanilang kanang kamay at ng kanang paa at iwinisik ni Moises ang dugo sa palibot ng dambana. Yeah. Here, God commanded. Uh, the Moses killed it and Also, he took some of his blood and put it on the tip of Aaron's right ear and on the thumb of the, his right hand and on the big toe of his right foot. Why? Why God commanded this? Kaya inutos po ng Diyos kay Moises na kanya pong kumuha siya ng kaunting dugo at lagyan po yung dulo ng kanyang tainga ni Aaron. Kaya bakit pa inutos ng Diyos yung bagay na ito? Now, of course, in order to become the God's priest, first, uh, they should have the Uh, right relationship with God. Kaya una po upang mag-upang tayo po yung maging pari ng Diyos, kinakailangan magkaroon siya ng relasyon sa pagitan niya at ng Diyos. Nowadays, it is also same. Uh, it is not allowed anyone can become the priest of God. Kaya ganyan naman po sa panahon natin ngayon, hindi po ipinapaintulot na yung man ay man ay maaaring maging pari ng Diyos. Yeah, Jesus said, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Yes, sinabi ni Yeso Cristo, ang, malibang saan tayo panganak na muli, ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Yeah, when we are really born again, we will, uh, we will come to have a qualification to become the God's priest. Kaya kapag tayo po'y naipanganak na muli, tayo po'y magiging kwalipikado bilang, maging, bilang maging pari ng Diyos. And also think about why God commanded the blood, put the blood on the tips of the right ear and tips uh, on the thumbs of the right hand and the big toes of the right foot. At bakit din po ipinahintulot ng Diyos na ilagay po yung counting dugo doon po sa dulo ng kanyang ng tenga po ng te ng kanyang tenga at doon po sa inlalaki ng kanyang kanang kamay at doon po sa kanyang paa. According to the Bible, the right side that is the God side and the righteousness. Kaya ayon po sa Biblia, yung pong yung pong kanang bahagi ito po, po sa katwiran ng Diyos. Okay, let's open the Bible. Awit 20. Kaya tina po natin sa Awit sa 20. Awit 20, verse 6. Sa awit 20 po, sa verse 6. Psalms 20, verse 6. Basahin po natin ang sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngayon nalalaman ko, natutulungan ng Panginoon ang kanyang pinahira na langis. Sasagutin niya siya mula sa kanyang banal na langit na may makapangyarihang pagtatagumpay sa pamamagitan ng kanyang kanang kamay. Yeah here uh, his holy heaven with the saving the strength of his right hand right so right hand with the right hand there is the power in the right hand kasi nabibuo dito na may makapangyarihang pagtatagumpay sa pamamagitan ng kanyang kanang kamay according to the Matthew chapter 24 so when god uh judged the people to the right side you are blessed but the left side Uh, you are cursed. Kaya ayon po dun sa Matthew chapter 24, sa paghatol po ng Diyos, dun po sa kanang bahagi sila po ipagpapalain, ngunit dun po sa kaliwang bahagi sila po isusumpain. Yeah. In the right side, there is the ram, right? Lamb. But the left side, there is the goat. Kaya dun po sa kanang bahagi, andun po yung tupa, at dun naman po sa kaliwang bahagi, nandun po yung kambing. Yeah. So, first, uh, in case of the priest of God, Uh we should be ready to listen to the God's word. Kaya pinakauna po upang sa pagiging pari na Jos kinakailangan po natin makinig na salita po ng Jos Yeah, why it should be the tips of the right ear? Kaya bakit po kinakailangan yung dulo ng baka ng tenga? God's priest always should listen to the God's word. Isinabi po na Jos na kinakailangan patuloy na makinig na salita ng Jos And God's priest should be ready to obey to the God's word. At yung pari ng Diyos ay dapat na patuloy na sumunod sa salita ng Diyos. Yeah. So when the priest, uh, when he became the priest at the first time, he should be really ready to listen to the God's word. Kaya kapag yung pari ng Diyos, kinakailangan niya na maging handa sa pakakinig ng salita ng Diyos. As a servant of God, it is also the same. What we should do first, kaya bilang mga lingkod ng Diyos, gayon din, parehas din po, ano po yung unang dapat natin gawin? Listening to the Word of God is very important. Yeah, so that's why all the leaders, we must attend Wednesday sermon and uh, Sunday sermon 100%. Kaya po yung pakikiling ng salita ng Diyos ay napakahalaga. Kaya yung lahat po ng mga leaders ay kailangan po dumalo tuwing Wednesday Sermon at ng Sunday Sermon. Yeah, but as the Bible says, Romans chapter 10 verse 17, So then faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Yes, sinabi po sa Roma chapter 10 verse 17, kaya ang pananampalataya ay nagagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. What will happen if you continue uh, you have a ministry, if you continue your ministry as a servant of God in the church, but if you don't listen to the word of God very carefully, there might be some problem in the future in your ministry. Kaya kung ikaw ay sa inyong ministeryo sa loob ng church na walang pakikinig ng salita ng Diyos kalaunan ay magkakaroon ng problema sa iyong ministeryo. Yeah, I know the the women's group, the mothers group, uh, they have to cook the food in the kitchen, yeah, every Sunday. That's why sometimes because of their ministry, uh, they might be tired. Kaya alam ko po sa ating women's group, kinakailan po nila magluto doon po sa kusina tuwing Sunday Sermon, kaya marahil sila po ay napapagod. But although you are tired, uh, we should focus on the Word of God. We should listen to the Word of God very carefully. This is very important. Ngunit kahit kayo po ay mga pagod na, dapat po kayo makinig ng salita ng Diyos. Ito po ay napakahalaga. According to the Luke chapter 10, there is the story of the Martha and Mary. Kaya yun po sa Lucas chapter 10. Ando po yung kwento patungkol kay Marta at kay Maria. When Jesus visited the Martha's house with his disciples, at the time, Martha, she was very busy to prepare the food, to treat uh, Jesus and the, his disciples. Kaya nung pagkakataon po na bumisita si Jesus sa bahay po ni na Marta, si Marta po ay abala sa paghahanda po na pagkain para po kay Jesus at sa kanya mga alagad. But Mary, she was sitting in front of Jesus and then she, she, was listening to the word of God. Ngunit si Maria po, siya naupo dun po sa harapan ni Jesus at siya nakinig ng salita ng Diyos. That's why the first time, Martha, she complained. Why the my sister, uh, she is not doing anything and then she is only listening to the word of God. Kaya nga nung pagkakataon po na yun, nagreklamo, si, nagreklamo po si Martha na bakit yung aking kapatid na babae ay hindi ako tinutulungan at siya ay nakikinig lamang ng salita ng Diyos. But Jesus said, she chose the good things. Ngunit sinabi po ni Jesus sa kanya, pinili niya ang mabuting bagay. Yeah, Jesus said, only one thing is enough. Kaya sinabi ni Jesus, tanging mabut, pinili niya yung mabuting bagay. But we should remember, before Jesus died, Martha, the Mary, she bought uh, very costly oil, more than 300 denaries. And then she broke this uh, alabaster flask and then poured oil, costly oil on Jesus' head. Ngunit dapat po natin tandaan, bago po mamatay si Jesus, si Maria, ibinuhos niya po yung tatlong daang denaryo ng mamahaling pabango at ibinuhos niya po ito sa ulo ni Jesus Kristo In order to prepare the burial burial of the Jesus. Upang maihanda po yung paglilibing para po kay Jesus Kristo So, who sacrificed much more Kaya sino between po, the Martha and Mary? Kaya sino po yung nagsakripisyon na masigit sa pagitan po ni Maria at ni Martha? Actually, Mary, yeah she really sacrificed herself para Lord. Sa katunayan po si Maria, isinakripisyo niya po yung kanya sarili para sa Panginoon. How how Mary was able to sacrifice herself like this? Kaya paano po nagawa ni Maria na i niya po yung yung ganito pong bagay? Because she listening to the word of God very carefully and then she knew Jesus Christ will be crucified. Dahil mabuti po siya nakinig na salita ng Diyos at alam po niya na si Hesus ay ipapako doon po sa krus. That's why she prepared The, uh, for the burial of the Jesus Christ. Kaya nga po inihanda niya po yung paglilibing para po kay Hesus Kristo. Nowadays it is it is, also same. As a leaders, we should not be neglect to listening to the word of God. Gayun naman po sa panahon natin ngayon, bilang mga leaders, hindi po dapat natin pabayaan yung pakikinig po na salita ng Diyos. And also, God commanded the put the blood on the th thumbs of the right hand and the top big toes of the right feet at inutos din po ng Dios na ilagay po yung din dugo doon po sa dulo ng daliri doon po sa dulo ng daliri doon po sa kanang kamay at din po sa inalaki doon po sa kanang paa yeah hands and the feet it implies our behavior yeah so after we listen to the word of God we should do our best to please God through our christian life kaya po yung kamay at yung paa, ito po ay kumakatawan sa ating pag-uugali. Kaya pagkatapos ng ating kaligtasan, kinakain na po natin gawin niya makaya na mabigyang kasiyahan po yung Diyos. So when you decide something, what shall be your standard to, for your decision? Kaya kapag nag-decision ka ng isang bagay, ano yung magiging pamantayan mo sa iyong desisyon? If it is acceptable to God, that is right. But if it is not acceptable to God, that's not right. Kaya kung ito po ay katanggap-tanggap sa Diyos, ito po ay tama. Ngunit kung hindi po ito katanggap-tanggap, ito po ay mali. Okay, let's open the Bible. Uh, 1 Thessalonians chapter 2. Kaya tingnan po natin sa 1 Thessalonica sa chapter 2. First Thessalonians chapter 2 verse 4 sa unang Thessalonica po, sa chapter 2 sa verse 4. Okay, verse 4. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, Kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos na pagkatiwalaan ng Ebanghelyo, ay gayon kami nagsasalita. Hindi upang bigyang lugod ang mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso. Yeah. So, Apostle Paul also, he did his best not as pleasing men, but God who tastes our hearts. Kaya maging si Apostol Pablo, ginawa niya po niyang kanyang makakaya na hindi bigyang lugod yung mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso. Now, Apostle Paul said, Am I pleasing the men? If, if I am pleasing the men, I am not servant of God. Kaya sinabi po ni Apostol Pablo, binibigyan lugod ko ba yung mga tao? Kung binibigyan ko silang, kung binibigyan ko silang lugod, hindi ako, hindi ako magiging lingkod ng Diyos. Servant of God, Yeah, always we should do right things. And also we should do please God through our Christian life. Kaya tayo mga lingkod ng Diyos, dapat po natin gawin yung mga bagay na, na, may katwiran at dapat po natin bigyang yung lugod po yung Diyos. Okay, let's go back to Romans chapter 12. Kaya balikan po natin sa Roma sa chapter 12. Verse 1, again, that you present your bodies as a living sacrifice. Na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Banal na kasiyasiya sa Diyos na siya ninyong makatwirang paglilingkod. So, when we meditate this verse, we can also think about the burnt offering. Kaya kung pagbubulayin din po natin yung talata na ito, may isip din po natin yung handog na sinusunog. Present your bodies as a living sacrifice. For example, from the head to the foot. We should offer ourselves to the Lord whole ourselves. Kaya halimbawa mula ulo hanggang paa, dapat nating ialay yung ating buong katawan mula para po sa Panginoon. what is the burnt offering? Kaya ano po ba yung handog na sinusunog? First, in order to offer the burnt offering, uh the priest need to skin off of the animal. Kaya una po upang upang maisagawa po yung handog na sinusunog, yung pari kinakailangan niya pong balatan yung hayo. And next, The priest will uh, cut it into pieces. At pagkatapos po gagawin po na pari na pagpuputol-putulin yung pong katawan. And also he will wash in and also its legs. At pagkatapos po huhugasan niya po yung kanyang katawan at yung mga paa. And he lays uh, all this part on the wood and he will fire. He will uh, burn, he will burn with fire. At pagkatapos, silalagay niya po yung pong, hayo, yung pong katawan doon po sa mga kahoy at kanya po itong susunugin. Yes, this is bond offering. Opo, ito po yung handog na sinusunog. So, think about also, the, this, uh, the procedure of the bond offering. Number one, skin off. Kaya nga pinakauna po yung paghandog sa handog na sinusunog ay yung pag ay yung pong balat ay yung binabalatan yung hayop. Why God commanded the skin off for the burnt offering? Bakit po ipinaintulot ng Diyos na balatan, yung, na balatan, na ito po'y balatan doon po sa paghahando? If you look at the skin of the animal, uh, like a leather, uh, it is covered with some the dirty things. Kaya kung titinan niya po yung mga balat ng hayop, ito po'y nababalutan ng na mar maruruming mga bagay. So it should be removed. Kaya kinakailan po ito na maialis. When we get a salvation, before we get salvation, our heart also covered with so many the worldly things. Kaya bago din po yung ating kaligtasan, yung ating mga puso, ito rin po ay nababalutan ng mga makamundong mga bagay. If we cannot remove these worldly things, we cannot, uh, we cannot be saved. Kaya kung hindi po natin maalis yung mga makamundong bagay na ito, hindi po, uh, hindi po tayo maaring maligtas. Okay, let's open our Bible. Jeremiah chapter 4. Kaya tingnan po natin sa Jeremiah sa chapter 4. Jeremiah chapter 4 verse 4. Sa Jeremias po, sa chapter 4 sa verse 4. Okay, babasahin ko po. Tuliin ninyo ang inyong mga sarili para sa Panginoon at inyong alisin ang morming balat ng inyong puso o mga taga Judah at mga mamamayan ng Jerusalem. Baka ang aking puot ay sumiklab na parang apoy at magliyab na walang makakapatay nito dahil sa kasamaan ng inyong mga gawa. Yeah, circumcise yourself to the Lord and take away the foreskin of your heart. This circumcision, it is not a fleshy circumcision. Kaya ito pong pagtutuli, hindi po yung pagtutuli sa laman. Yeah. The Lord commanded Israelite, life, take away the foreskins of your hearts. Kaya inutos po ng Panginoon sa mga Israelita, inyong alisin na maraming balat ng inyong puso. Because the heart of the Israelite, it is covered with so many the worldly things. Dahil yung puso po ng mga Israelita, ito po ay nabalutan ng napakaraming makamundong mga bagay. So if they cannot remove these worldly things, they cannot belong to God. Kaya kung hindi po nila magagawang alisin yung mga makamundong bagay, hindi po sila mabibi, hindi po sila kabilang sa Diyos. It is also same in our Christian life. Before we get salvation, our heart were covered with so many worldly things. Kaya gayon din naman po sa atin, bago yung ating kaligtasan, yung ating mga puso ay nabalutan ng mga makamundong mga bagay. So first, when we get salvation, Uh first uh the skin uh from our heart was removed. Kaya pagkatapos po na ating kaligtasan, una po yung balat na ating puso ito po ay But while we are having a Christian life, uh we can be also covered with any other worldly things. Ngunit habang nagkakaroon po tayo ng buhay Kristiyano, maari din po tayong mabalutan ng ng makamundong mga bagay. If your heart is covered with any other things, uh, you cannot have a good Christian life. Kung yung inyong puso ay puno ng makamundong bagay, hindi po kayo magkakaroon ng maayos na buhay Kristiyano. God commanded, put off your old man and put on new man. Inutos po ng Diyos, alisin ninyo ang dating ang lumang pagkatao at isutin niyo ang bagong pagkatao. And also, uh, when we are really separated from the worldly sin, we can be used by God as an instrument of gospel. At tayo at kung tayo po ay maihiwalay mula po sa mula po sa sanlibutan, tayo po ay gagamitin bilang instrumento ng ebanghelyo. Let's open our Bible, Hebrews chapter 12. Okay, tingnan po natin sa Hebreo, sa chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 1 Sa Hebreo po sa chapter 12 sa verse 1 Okay, basahin po natin ng sabay-sabay 3, 2, 1 Kaya't yamang napapalibutan tayo na gayong kakapakal na bilang ng mga saksi, itabi natin ang bawat pabigat at ang pagkakasalang madaling bumibitag sa atin at tumakbo tayong may pagtitiis sa takbuhing inilagay sa harapan natin. Yeah. In this verse, let us lay aside every weight and the sin which is so easily ensnares us. Right? So, Bible says the sin so easily ensnares us. As long as you are involved with the sin, you cannot run the race of faith successfully. Kaya sinasabi po na yung, na yung pagkakasala ay madaling bumibitag sa atin. Kaya kung kayo po ay mananatili doon po sa kasalanan, hindi po natin matatapos yung takbuhin na pananampalataya. We should bear in mind, Satan is always trying to tempt us with the worldly sins. Dapat po nating tandaan na si, na si Satanas, palagi niya tayong tinutukso ng makamundong mga bagay. If you are tempted by the worldly things, you shall be ensnared by the sins. Kaya kung kayo so na makasalibot ang mga bagay, kayo po'y mabibihag ng mga, ng mga kasalanan. In the case, you cannot serve the Lord sincerely, and also you cannot have a good fellowship with the brothers and sisters. Kaya sa kaso na yon hindi ka makakapanglingkod na maayos at hindi ka magkakaroon na maayos sa fellowship sa mga brothers at sisters. We can observe uh, this kind of case in our Christian life. Sometimes some the brothers and sisters they are fa very faithful and sincere at the first time. Kaya naobserbahan din po natin ito sa ating mga boy kristiyano. Sa unang pagkakataon ng mga brothers and sisters sila po ay mga tapat. But as time goes on, they are influenced by the worldly things and also they committed a sin. Ngunit habang lumilipas po yung panahon, sila po ay na-influensya na, na makasarili buta mga bagay at sila po ay nagkaka at sila po ay nagkakasala. Yeah, they shall be far from the church. Kaya sila po inalalayo mula po sa iglesia. In the case, they cannot have a good Christian life. Kaya sa pagkakatot po na yun, hindi po sila magkakaroon na maayos na buhay krisyano. And also, they cannot be used by God. At hindi po sila magagamit ng Diyos. Here, the leaders, we should remember, we were called by God as a instrument of gospel. Kaya tayo po mga leaders, tayo po itinawag ng Diyos bilang instrumento ng Ebanghelyo. So if we are not clean, we cannot be used by God. Kaya kung hindi po tayo magiging balinis, hindi po tayo maaaring gamitin ng Joes. Because God will not use the God will not use God will not use the vessel. When we are clean, ah, uh, when we become the clean vessel, we can be used by God. Dahil yung Joes hindi po siya gumagamit ng na sisidlan. dahil kung tayo po yung tayo po yung magiging balinis sa sisidlan, tayo po yung gagamitin ng Joes. Kaya less of the Bible, Second Timothy chapter two. Okay, tingnan po natin sa ikalawang Tometeo, sa chapter 2. Verse 21. Dito po sa verse 21. Second Timothy chapter 2 verse 21. Sa ikalawang Timoteo po sa chapter 2 sa verse 21. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3.2.1 Kung nililinis ng sinuman ang kanyang sarili mula sa mga bagay na ito ay magiging tanging kagamitan, itinalaga at mahalaga sa may-ari ng bahay handa sa lahat ng mabuting gawa. When you are really separated from the worldly sins, you shall become the clean vessel. And when you become the clean vessel, you can be used by God as an instrument of gospel. Kaya kung kayo po ay mananak, kayo po ay magiging malinis sa sasidlan, kayo po ay maaaring gamitin, na kayo po ay maging instrumento ng Ibanghelyo. I really pray all of our leaders, those who are attending to this uh, leaders retreat, you shall become the clean vessel so that you can be used by God as an instrument of God's plan. Kaya ako po ay nananalangin na sa lahat po ng mga leaders ng dumbo ngayon, kayo po ay magiging malinis sa sasidlan upang kayo po ay magamit bilang instrumento ng Ibanghelyo. Especially the leaders Uh, we should be honest before God, in front of God. Lalong lalo na, na po sa ating mga leaders, dapat po tayong maging tapat sa harapan po ng Diyos. We cannot hide anything before God. Wala po tayong may tatagong anuman sa harapan po ng Hebrews chapter 4, verse 12 says, uh, The word of God is uh, living and powerful, sharper than two-edged sword. Kaya sinasabi po sa Hebreos sa chapter 4 verse 12, yung salita ng Diyos ay higit na matalas kaysa salin man tabak na may dalawang talim. Yeah, the word of God is like a two-edged sword. It is very sharp. Huh? So, cutting pieces. Kaya po yung salita ng Diyos, ito po ay tabak na may dalawang talim. Ito po ay napakatalas. And there is no creature hidden from His sight, but all things are uh, naked and open to the eyes of the Lord at walang nilalang na nakukublis sa harapan niya, kundi ang lahat ng mga bagay ay, ay, hu ay, hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Yeah. So, after skin off, the for the burnt offering, God commanded the priest to cut, in, cut it uh, into pieces. Kaya pagkatapos po na balatan, doon po sa handog na sinusunog, inutos po ng Diyos na ito po pagpuputol putulin Yeah. We should be uh, Uh, we should be cut in also pieces, cut into pieces by the God's word. Kaya dapat din po tayo na pagputol-putulin sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Yeah. So, when we are really uh, clean and also there's no sin, yeah, we can be used by God. Kaya kung tayo po'y magiging malinis at kung walang kasalanan, tayo po'y magagamit ng Diyos. And also, next, the God commanded to wash the in, its entrails and uh, its legs. At inutos din po ng Diyos na hugasan po ito yung kanyang katawan at yung kanya po mga paa. Uh, while we are having a Christian life, uh, that we need to wash ourselves uh, through the word of God and also through the fellowship continuously. Kaya habang nagkakaroon po tayo ng buhay Kristiyano, kinakailan na patuloy po tayong malinis sa pamagitan po ng salita ng Diyos. Our Lord Jesus also prayed according to the John chapter 17 verse 17 Sanctify them with your truth. Your word is truth. Maging yung ating Panginoon sa so Kristo, siya rin po nanalangin dun po sa 1 chapter 17 verse 10, verse 17, pabanili mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. If you don't wash yourself for one week, you, you shall become very dirty. And also there might be some bad smells. Kaya kung hindi mo po hugasan yung yung sarili sa lupo ng isang linggo, marahil magkakaroon ka po naman ng mabagay sa iyong sarili. Yeah, Last the New Year retreat, our the water pump was uh, broken, right? That's why there was no water supply, and it was really difficult because uh, we, were not, uh, we were not able to take a shower. Yeah, if there is no water to wash, Yeah, it's really difficult. Kaya kung wala pa yung tubig upang tayo po'y maging malinis, ito po'y magiging napakahirap. Yeah, like this, uh, we need to wash ourselves through the Word of God and through the fellowship continuously. Kaya gaya po nito, kinakailan po na tayo po'y patuloy na malinis sa pamagitan po ng salita ng Diyos at ng fellowship. Yeah, Ephesians chapter 5. Sa Ephesians po chapter 5. Verse 26. Dito po sa verse 26. Uh, verse 26 and 27. Simula po verse 26 hanggang 27. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Upang kanyang pakabanilin siya, nanilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita, upang kanya maiharap sa kanyang sarili ang isang maliwalating iglesia na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay, kundi siya ay maging banal at walang dungis. Yeah, here, we might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, right? So, we should wash ourselves by the word and also through the fellowship. Kaya dapat po tayo na patuloy na malinis sa pamagitan po ng salita at ng fellowship. And the last step is uh, the priest should lay all parts on the wood and should burn with the fire. At yung pinakahuling bagay po, yung pare po, ilalagay niya po yung pong, yung pong alay dun po sa kahoy at ito po'y kanyang susunugin. Yeah. This means, this is the perfect devotion and perfect sacrifice. Ibig sabihin po nito, ito po yung ganap na pagtatalaga, yung ganap po na sakripisyo. And Bible says, this is the sweet aroma. At sinasabi rin po ng Biblia na ito po ay mabangong, ito po ay mabangong samyo. Okay, let's open the Bible. Uh, Leviticus chapter 1. Okay, tignan po natin sa Biblia, sa Levitical chapter 1. Verse 9. Dito po sa verse 9. Okay, babasahin ko po. Ngunit ang mga lamang loob at ang mga paa ay huhugasan niya ng tubig Susunugin ng pari ang kabuuan nito sa ibabaw ng dambana bilang handog na sinusunog, isang handog na pinaraan sa apoy na isang mabangong samyo sa Panginoon. Yeah, here he shall wash it uh, in its trails and its rags with water and the priest shall burn all the altar as a burnt sacrifice, an offering made by fire, a sweet aroma to the Lord. Yeah, when uh, priest the burnt all part of the body it shall be the uh, sweet aroma to the lord kaya po kapag nasunog na ng pari yung kabuuan po nito doon po si ibabaw ng dabana ito po'y magiging mabangong samyo sa harapan po ng panginoon so we need to think about uh, as a offering of god in order to become the sweet aroma we should burn everything to the lord kaya kailan din po natin pag-isipan upang tayo po ay maging mabangon samyo sa Panginoon. Kinakailangan po natin sir alisin yung lahat ng sirain yung lahat ng mga bagay. Yeah. we should offer ourselves to the Lord. Dapat po nating ialay yung ating sarili sa Panginoon. Uh, as the choir the praised, right? Lord, I offer my life to you. When we offer ourselves to the Lord, it, it shall become really the sweet aroma. Kagay po ng inawit ng choir kanina, kung ialay po natin ating mga sarili sa Panginoon, ito po'y magiging mabango sa myo. Hmm. When we offer ourselves wholly, when, we, uh, when it is really the perfect devotion and perfect sacrifice, it is acceptable to God. Kaya kung ialay po natin ang sarili na banal at ganap na, sak at ganap na pagtatalaga, ito po'y magiging katanggap-tanggap sa Panginoon. And also we need to think about why God commanded Uh, in case of the burnt offering yeah to burn everything by fire at kailan din po natin pag-isipan kung bakit po sila inutos ng Diyos sa sunugin po yung lahat ng mga bagay this fire implies this is the hardships and the trials. Etapong pong sunog eto po ito pong apoy eto po sa mga kairapan at mga pagsubo in case of the offering uh when uh, we pass through Uh, the hardships and the trials, it shall become really sweet aroma to the Lord. Kaya sa kaso po ng pag-aalay, kapag tayo po'y duman, po duman sa mga paghihirap at mga pagsubok, ito po'y magiging mabang, mabang, sa myo sa Panginoon. If you look at the life of the former Christian, they really experience a lot of the trials and hardships to serve the Lord, to serve God. Kaya kung titinan niyo po yung buhay ng mga sinaw ng Krisyano, sila po ay nakaranas ng maraming kahirapan at mga pagsubok at sila po ay naging mabangong samyo sa Panginoon. In case of the pure gold also, when the pure gold, uh, it is tested by the fire, it shall become the pure gold. Kaya halimbawa din po yung dalisay na ginto, kapag ito po ay sinubok dun po sa apoy, ito po ay magiging dalisay na ginto. Although we get the salvation, we still have so many worldly things which is not acceptable to God. Kaya kahit na pagkatapos po natin kaligtasan, napakarami pa rin pong makamundong bagay na hindi po katanggap-tanggap sa Panginoon. So when we pass through the trials and hardships, these worldly things can be removed. Kaya kapag dumaan po tayo sa mga paghihirap at mga pagsubok, ito pong makamundong bagay, ito po ay may aalis. Let's open our Bible, Awit 119. Kaya tingnan po natin sa Awit 119. Awit 119, verse 67. Sa awit po, 119, sa verse 67. Verse 67, okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Bago ako nagdalamhati, ay naligaw ako, ngunit ngayon tinutupad ko ang salita mo. Before I was afflicted, I went astray, but now I keep your word. Yeah, after he was afflicted, yeah, and he was able to keep the word of God. Kaya pagkatapos po niya magdalamhati, nagawa niya pong ingatan yung salita po ng Diyos. Awit 119 verse uh, 71 or so. Kaya sa awit 119 din po sa verse 71. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 mabuti sa akin na pinapagpakumbaba ako upang aking matutunan ang mga tuntunin mo. Yeah. It is good for me that I have been afflicted, that I may learn your statutes. Right? So, especially the servant of God, uh, we should not be afraid to receive the sufferings and the hardships and trials in our Christian life. Kaya lalong-lalo na po sa mga lingkod po ng Diyos, hindi po dapat tayo na matagot na tumanggap po ng mga kahirapan at mga pagsubok sa ating mga buhay krisyano. Yeah. Okay, let's go back to the Romans chapter 12. Kaya balikan po natin sa Roma sa chapter 12. Verse 1. Dito po sa verse 1. Okay, one more time. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya nga, mga kapatid, isinasama ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, na siya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. Yeah, what is the meaning of living sacrifice? Kaya ano po bang ibig sabihin ng isang handog na buhay? In the Old Testament, the priest offered animal sacrifice. Doon po sa tipan yung pare po ay nag-aalay ng hayop. But nowadays, as a royal priesthood, servant of God, we should offer ourselves to the Lord. Ngunit sa panahon po natin ngayon, bilang mga pare ng Diyos, kinakailang, bilang mga lingkod ng Diyos, kinakailang po natin alay ating sarili sa Panginoon. So what is the living sacrifice? Kaya ano po ba yung isang handog na buhay? First, we should uh, understand the will of God. What is the will of God? Una po, dapat po nating malaman kung ano po yung kalooban ng Diyos. Yeah, verse 2 says, Romans chapter 12 verse 2 says, And do not be conformed to this world, but to Be transformed by renewing of your mind that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. Kaya sinabi po doon sa verse 2, Huwag ninyo tularan ang salibotang ito, kundi magbago kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatanay ninyo kung alin ang mabuti, kasiyasiya at lubos ng kalooban ng Diyos. First, we must understand what is the will of God. This is very important. Una po, dapat po nating maunawaan kung ano po yung kalooban ng Diyos. Ito po ay napakahalaga. And if you really understand the will of God, you should do your best to let you down before the will of God. At kung maunawaan mo na yung kalooban ng Diyos, dapat mong gawin yung iyong makakaya na naisuko yung iyong sarili sa kalooban ng Diyos. Yeah, when uh, we are able to surrender ourselves to the Lord, uh, we can please the Lord through our Christian life. Kaya kung magagawa po natin isuko yung ating sarili sa Panginoon, mabibigyang kasiyahan po natin yung Panginoon sa ating buhay krisyano. Yeah. Okay. Uh, let's open the Bible. Leviticus chapter 7. Kaya tingnan po natin sa Leviticus chapter 7. Leviticus chapter 7. Sa Leviticus sa chapter 7. From verse 30 to 34. Simula po verse 30 hanggang 34. Okay, babasahin ko po. Ang kanyang sariling mga kamay ang magdadala sa Panginoon ng mga handog na pinaraan sa apoy Dadalhin niya ang taba kasama ang dibdib upang iwagayway bilang handog na iwinawagayway sa harapan ng Panginoon. Susunugin ng pari ang taba sa ibabaw ng dambana, subalit ang dibdib ay magiging kay Aaron at sa kanyang mga anak. At ang kanilang hita at ang kanang hita ay ibibigay niya sa, ibibigay bi, niyo sa pari bilang handog mula sa alay ng inyong mga handog pang kapayapaan. Ang anak ni, ang anak ni Aaron na naghahandog ng dugo ng mga handog pang kapayapaan at ng taba ang tatanggap ng kanang hita bilang bahagi sapagkat aking kinuha sa mga anak ni Israel sa kanila mga alay na mga handog pangkapayapaan ang dibdib na iwinawagayway at ang hitang inialay at aking ibinigay sa paring si Aaron at sa kanyang mga anak sa pamagitan ng isang walang hanggang bahagi na nauukol sa kanila mula sa mga anak ni Israel. Yeah, after the animal sacrifice, uh, this verse is explaining about the portion which is given to Aaron and his children. Kaya pagkatapos po ng pag-alay ng hayop, ito pong talata na ito, ito po'y kumakatawan doon po sa bahagi na ibinigay kay Aaron at sa kanyang anak. What is the portion? Which portion? Kaya ano po yung bahagi na iyon? Here, verse 30, that the priest may be waved and as a wave offering before the Lord. Kaya doon po sa verse 30, na yung, na yung dibdib ay iwawagayway bilang handog na iwanawagayway sa harapan ng Panginoon. Yeah, the first part, the breast which is waived. parte po ay yung pong na iwinawagayway. And number two, verse 32, also the right thigh you shall give to the priest as a heave offering uh, from the sacrifice of your peace offerings. At yung pangalawa po doon po sa verse 32, at ang kanilang atang kanang hita ay ibibigay nyo sa pari bilang handog mula sa alay ng inyong mga handog pang kapayapaan. Yeah. There are two kinds of the offerings. One is the wave offering, the other is heave offering. Kaya meron pong dalawang uri ng paghahandog. Ito po yung paghahandog ng dibdib at yung paghahandog pag na iwinawagayway at yung paghahandog na hindi iwinawagayway. Yeah. What's the wave offering? Kaya ano po ba yung ha handog na iwinawagayway? For example, wave offering, uh, when you offer the priest, he will wave the uh, priest, the part of the priest, uh, up and down like this. Yeah, up and down or front and back like this. This is the way of the wave offering. Kaya po yung pari, kapag i niya po yung hayop, kanya pong iwawagayway yung bahagi, yung dibdin na bahagi, ito po yung kanyang paghanto. And he offering, in case of the thigh, yeah, he need to lift up yeah, the thigh, the part of the thigh. At doon naman po sa kanang hita, kinakailan niya pong itaas yung pong bahagi ng kanang hita. Yeah, there is important reason why God commanded the Israelite to give the uh, part of the uh, portion from the offering to give the Aaron and his children. Kaya meron pong napakahalagang daylan kung bakit po ibinigay ng Diyos yung, ilang, yung ibang bahagi doon po kay Aaron at sa kanyang mga anak. First, the priest. Breast is the waved. Una po yung dibdib, ito po ay iwinawag Look at the verse 34. Verse 34. For the breast of the wave offering and the thigh of the heave offering, I have taken from the children of Israel from the sacrifice of their uh, peace offering, and I have given uh, given them to Aaron the priest and the to his uh, sons uh, from the children of Israel by the statutes forever. Kaya doon po sa verse 34, sapagkat aking kinuha sa mga anak ng Israel sa kanila mga alay na mga handog pangkapayapaan, ang dibdib na iwinawagayway at ang hitang iniaalay at aking ibinigay sa paring sa paring si Aaron at sa kanyang mga anak. Why the breast is waved. Kaya bakit po ba iwinawagayway yung pong dibdib? This means this breast it means our heart. Our heart should be waved by the word of God continuously. Ibig sabihin po nito, yung ating pu ito po yung ating puso, ibig sabihin na kinakailan po yung ating puso sa pamagitan ng salita ng Diyos. Priest is the uh, servant of God, right? Who uh, gave the offering to the Lord. Yung pare po, ito po yung lingkod ng Diyos na nag naghahandog po para sa Panginoon. In case of the priest, what he should do first. Kaya po sa kaso ng pari, ano po yung una dapat niyang gawin? He had to offer his heart to the Lord. This is the first. Kaya pinakauna, dapat niyang ialay yung kanyang puso para sa Panginoon. Yeah, as a servant of God, the leaders also, when we have uh, some ministry, we need to think about whether am I really offer my heart to the Lord or not? Kaya gayon din naman po sa ating bilang mga lingkod ng Diyos, kailangan po natin pag-isipan sa ating ministeryo kung ating bang inialay ating puso sa Panginoon o hindi. Because it is also possible you can have a ministry without offering your heart. Dahil ito rin po ay posible na maaari kang magkaroon ng ministeryo na hindi mo iniaalay yung iyong puso para sa Panginoon. Yeah, if you just if you think this is just walk, maybe you will not offer your heart to the Lord. Kaya kung iniisip mo na ito ay isang trabaho lamang, marahil hindi mo ialay yung iyong puso para sa gawain. But it is not acceptable to God. Ngunit hindi po ito katanggap-tanggap sa Diyos. Here, the all the leaders. So in order to serve the Lord sincerely, we should offer our heart to the Lord. Kaya gayon din man po sa ating mga leaders, kailangan, kung tayo, kailangan po natin na ialay yung ating mga puso para sa Panginoon. So, in this verse, present your bodies as a living sacrifice, Really important things, we should offer our heart to the Lord. Kaya po sa talata na inyong ialay ang inyong mga katawan bilang isang handog na buhay, dapat po nating ialay ating mga puso para sa Panginoon. Proverbs chapter 23. Kaya tingnan po natin sa Kawikaan chapter 23. Verse 26. Dito po sa verse 26. Proverbs chapter 23 verse 26. Sa kawikan po, chapter 23 sa verse 26. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Anak ko, ang puso mo sa akin ay ibigay at magmasid ang iyong mga mata sa aking mga daan. My son, give me your heart. God is asking your heart. When you offer your heart, it is uh, acceptable and the reasonable service to God. Kaya ini hinihiling ng Diyos ang inyong mga puso. Kaya kung ialay po natin yung ating mga puso para sa Panginoon, ito po ay katanggap-tanggap sa Diyos. When I was in Korea, long time ago, the, some the youth room, young adult room members, they prepared the drama Kaya, uh, during the uh, fellowship night. Kaya matagal na pa noon na po yung lumipas. Ngoko pa rin doon sa Korea, yung pang yung adult group sila pa nag naghanda ng isa pang drama para po doon sa fellowship. Night. The drama was about the uh, role of the uh, priest. Yung drama po, ito po yung patungkol doon po sa tungkulin ng pari. Yeah, in the Tabernacle or in the Temple of God, the priest uh, will uh, prepare the animal sacrifice. Kaya doon po sa tabernakulo ng Diyos, doon po sa templo ng Diyos, kinakailangan mag-ali ng hayop ng pari yung para sa Diyos. There was the first the priest who became the priest the first time and then he's really new. That's why he does not know how to offer the animal sacrifice to the Lord. Kaya meron po itong meron po pinakaunang pari na siya dahil siya po ay bago lamang hindi niya po alam kung paano po mag-alay para mag ng para mag-alay para po sa Panginoon. And he did not have any experience to kill the animal. At wala din po siyang anumang karanasan na pumatay po ng hayop. That's why when we prepare the first the animal sacrifice uh, he prepared it uh, with the heart of the fear and trembling. Kaya nga po, nung inihanda niya po yung pong hayo para po dun sa pag-aalay, siya po'y naghanda pa na meron pong, pong takot sa kanyang puso. Yeah, he did not have the good skill, right, to skin off. Kaya wala po siyang anumang kakayahan na balatan po yung hayo. So, and also, he had the difficulties to cut it into pieces. At nagkaroon din po siya ng kahirapan na ito po'y pagpuputol-putolin. Although he was not good at this, the preparing, preparing of the animal sacrifice, but he had the really important things the heart with the fear and trembling. Kaya kahit na hindi po siya magaling sa paghahandog para po na paghahandog ng hayop, ngunit yung pinakamahalagang bagay po, meron pong takot sa kanyang puso. Yeah, the Lord was very pleased. Why? He really loved God and then he prepared with all his heart. Kaya ang Diyos po ay nalugod dahil inialay niya po ito ng kanyang puso, ng, ng, kanyang pong buong puso. But as time goes on, what happened? He became the very uh, skillful the priest. Ngunit pagkatapos po ng ilang panahon, siya po ay naging magaling na pari. Yeah, one years later, three years, and five years later, he came to have a lot of the experience. Pagkatapos po ng isang taon, tatlong taon, at limang taon, nagkaroon po siya ng maraming karanasan. Yeah, so now he became the expert. He can the skin off uh, very well. Kaya ngayon po siya po ay naging mahusay na sa, pag, sa, kanya, sa pagbabalat po ng hayop. And also he can cut it into pieces very well. At kaya niya na rin po itong mababuti na pagpuputol-putulin. But really important things was missing. Ngunit yung pinakamahalagang bagay po, ito po ay nawawala. What's that? Ano po 'yun? Ano po iyon? His heart. Yung kanya pong puso. He does not have the sincere and faithful heart to the Lord. Wala na po siyang anuman tapat na puso para po sa Panginoon. That was a really problem. In the case Although he prepared the animal sacrifice skillfully, God was not able to accept his offerings. Kaya po sa kaso po na kahit na magaling, kahit na po siya na, na niya po yung hayo para sa Panginoon, hindi po ito tinanggap ng Diyos. Yeah, you our ministry also same. For example, there might be some the choir members. Kaya ganyan din naman po sa ating ministeryo, halimbawa po, nandun po yung choir members. At the first time, you are not good at the singing. Sa unang pagkakataon, hindi ka marunong kumanta. Yeah, your voice is not good. Yung boses mo ay hindi ganun kaganda. Yeah, you cannot make the harmony with other brothers and sisters and choir members. Okay, hindi ka hindi ka makagawa ng magandang tunog kasama yung mga brothers and sisters. But you really had a very sincere and a faithful heart. You wanted to praise the Lord. Ngunit dahil may mer meron kang tapat na puso at nais mong burihin yung Panginoon. Although your pure praise is not beautiful, It, it, shall be acceptable to God. Kaya kahit na ipagpupuri mo ay hindi ganun ka, hindi ka, ganda kaganda, ito po itatanggapin ng Panginoon. But a couple of years later, maybe three years or five years later, you are good at, you are very good at uh, praising. Ngunit pagkatapos ng tatlong taon o limang taon, magaling ka na sa pagkanta. Yeah, you came to sing very well. Kaya mabuti na, mabuti na ikaw, ikaw ay nakakakanta na. But if it is become like a routine job, It is not acceptable. To God. kung ito pa ay magiging parang trabaho lamang, ito, hindi po ito katanggap-tanggap sa Dios. Because real important thing is missing. Dahil yung pinakamahalagang bagay po ay nawawala. In our ministry, it is also same. If we don't offer our heart to the Lord, it is not acceptable. Gayndin naman po sa ating ministeryo, kung hindi po natin iaalay ang ating mga puso sa Panginoon, hindi po ito katanggap-tanggap. Yeah. Our Lord is asking, "My son, give me your heart kaya yung Panginoon hinihiling niya po sa atin Anak ko, ang puso mo sa akin ay ibigay that's why whenever our heart became dull by the worldly things when whenever our heart is covered by the worldly things we should remove it kaya nga po yating puso ito po ay nagigimaporol dahil sa makasarili ang mga bagay kaya kinakailan po natin ito na alisin in case of the breast it should be waved uh, continuously it should be waved kaya sa kaso po na pari, dapat na ipatuloy po na ito, ma, ay, na ito po ay maiwagayway. Yes, our heart should be waved by the word of God. Opo, yung ating puso ay dapat na maiwag, maiwagayway dun po sa harapan ng Diyos. Yeah. This is the reason why God commanded the priest to take the portion of the priest. Kaya ito po yung dahilan kung bakit po inutos ng Diyos na kunin po yung bahagi para po na kunin po yung bahagi doon po sa pari. Whenever he received the breast as of his portion, he shall remember, I should offer my heart to the Lord. Kaya sa tuwing natatanggat ng pari yung pong bahagi, naalala niya na dapat niyang ialay yung kanyang sarili para sa Panginoon. And the other part, that, that is the uh, the thigh. At yung isang parte naman po, ito po yung kanang hita. So Yeah for the uh, for the breast of the wave offering and thigh of the heave offering I have taken from the children of Israel uh, from the sacrifice of their peace offering Yes thigh thigh it is connected with our uh, behavior our act action Opo yung pong hita ito po konektado sa ating pong mga pag-uugali Let, uh, let's open the Bible, Leviticus chapter 10. Kaya tingnan po natin sa Leviticus, sa chapter 10. Leviticus chapter 10, verse uh, 14. Sa Leviticus sa chapter 10, sa verse 14. Okay, babasahin ko po ang dibdib ng handog na iwinawagayway at ang hita na inialay ay kakainin ninyo sa isang malinis na lugar, ikaw at ng iyong mga anak na lalaki at babae, ang mga iyon ay binigay binang bahagi mo at ng iyong mga anak mula sa mga alay ng handog pangkapayapaan ng mga anak ni Israel. Yeah, the breast of the wave offering and the thigh of the heave offering, but the thigh, it should be the right side of the thigh. Kaya po yung handog na, ito po yung dibdim na, ng handog na iwinawagayway at yung hita na inaalay, kinakailan po na yung hita ay nasa kanang bahagi. So when we listen to the word of God, uh, or also when we came to understand what is the will of God, we should do our best to obey to the God's word. Kaya kung magagawa po natin maunawaan yung kalooban po ng Diyos, dapat po nating gawin niya ating mga kaya na sumunod po sa kalooban ng Diyos. And we should do our best uh, to accomplish the will of God through our Christian life. At dapat din po natin gawin niya ating makakaya na makamit po yung kalooban ng Diyos sa pamagitan ng ating buhay kristyano. As a servant of God, only we listen to the word of God and if we don't practice it, what will happen? It is uh, meaningless. Kaya bilang mga lingkod ng Diyos, kung tayo po'y nakikinig ng na salita ng Diyos at hindi po ito na isa sa buhay, ito po ay walang kabuluhan. Okay, let's open our Bible. Awit 119. Kaya tignan po natin sa Biblia, sa Awit 119. Uh, 119 verse 60. Sa awit po, 119, sa verse 60. Verse 60, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ako'y nagmamadali at hindi naaantala na sundin ang iyong mga utos. I made haste and did not delay to keep your commandments that yeah, did not delay. When we listen to the word of God, we should do our best uh, to do it immediately. Sa tuwing tayo ay nakikinig ng na salita ng Diyos, dapat po natin itong gawin ng mayroong pagmamadali. Bible says, James chapter 2, James chapter 1, Do not be heroes only. Kaya sinasabi po sa Santiago chapter 1, huwag kayong maging tagapakinig lamang. Yeah, if you're only the listening to the Word of God and don't practice it through your Christian life, Your faith is dead. Kaya kung kayo po ay nakikinig na salita ng Diyos at hindi po ito isinasabuhay sa inyong buhay Kristiyano, yung inyo po pananampalataya, ito po ay patay. Okay, let's open the Bible, James chapter 2. Kaya tingnan po natin sa Biblia sa Santiago chapter 2. Verse 26. Dito po sa verse 26. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. 2, 1. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. So, faith without works is dead also. Yeah. If you don't have any works, uh, this means the obedience and then actually to practice it through your Christian life. Kaya kung wala kang anumang mga gawa, eto, sa katunayan, ito po'y kumakatawan sa pagsunod sa iyong buhay krisyano. James chapter 1 verse 22 sa Santiago chapter 1 po, sa verse 22 Okay basahin po natin nang sabay-sabay 3 2 1 Ngunit maging tagatupad kayo ng salita at hindi tagapakinig lamang na dinadaya ninyo ang inyong mga sarili But be doers of the word and not hearers only deceiving yourselves Ngunit maging tagatupad kayo ng salita at hindi tagapakinig lamang na dinaday ninyo ang inyong mga sarili. If you only listening to the word of God and if you don't practice it, that means you are deceiving yourselves. Kaya kung kayo po'y nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi po ito sinasabuhay, ibig sabihin po nito, dinadayin ninyo yung inyong mga sarili. Yeah. Okay, let's go back to Romans chapter 2, 12 verse 1. Okay, balikan po natin sa Romans, sa chapter 12, sa verse 1. Romans chapter 12, verse 1. Again, bazahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya nga, mga kapatid, isinasama ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay, banal, nakasiyasiya sa Diyos, na siya ninyong makatwirang paglilingkod. Yes. You present your bodies as a living, as a living sacrifice which is uh holy and acceptable to God which is your reasonable service so present your bodies as a living sacrifice na inyong ialay ang inyong mga katawan na isang handog na buhay banal na kasiya sa Dios na siya ninyong makatwirang paglilingkod today yeah we learn uh with us about the what is the meaning of the living sacrifice kaya ngayong gabi po napag isipan po natin kung ano po yung isang handog na buhay yeah. so in order to understand uh in detail Yeah, we learned about the, uh, the other offerings, the meaning of the burnt offering, and also some the laws of the priest according to the Leviticus. Kaya upang mapag-aralan po natin ito ng detalyado, pinag-aralan po natin sa lumantipan yung paghahandog, yung handog na sinusunog, at yung kautosan ng mga pari. In the Old Testament, the offering of the animal sacrifice, it is allowed to only to the priest. Kaya doon po sa lumantipan, yung pag alay ng hayop, ito pa pinahintulot, pinahintulot lamang sa mga pari. But now, we became the royal prize to food. Ngunit tayo po ay naging pari, na, tayo po ay naging mga pari. That's why God is also asking, present your bodies as a living sacrifice. Kaya nga po, hinihiling din po sa atin ng Dios na inyong ialay ang inyong mga katawan bilang isang handog na buhay. Especially, like a bond offering, when you bond, all part of your body, from head to the feet, every part, uh, you shall become the sweet aroma to the Lord. Lalong lalo na na sa handog na sinusunog, kinakailan ay alay po yung buong parte ng katawan, mula ulo hanggang paa, at ito po'y magiging mabango sa myo. Yeah, this living sacrifice implies the sacrifice, uh, perfect sacrifice and perfect devotion. Kaya ito pong isang handog na buhay, ito po'y lumalarawan sa ganap na sakripisyo, sa ganap na pagtatalaga as I always emphasize, without sacrifice, without devotion, we cannot expect the great works of the Holy Spirit through our church. Kaya po na sinabi, kung wala po yung sakripisyo, kung wala po yung pagtatalaga, hindi po tayo makakaanas, makaka, makakaasa ng pagkilos ng Espiritu Santo sa ating pong iglesia. Through the sacrifice of the many former Christians, we were able to receive this gospel. Dahil po sa, pam sa pamagitan po ng sakripisyo ng mga sinaunang krisyano, na natanggap po natin ito pong ibanghelyo. And also, through the sacrifice of the Korean brethren, also, we were able to be saved. At dahil din po sa mga sakripisyo ng mga kapatiran doon po sa Korea, tayo po ay naligtas. Now, it's our turn. Huh? If we don't sacrifice ourselves, how can we preach the gospel to the lost source? Ngayon, ito na po yung ating panahon. Kung hindi po natin isasakripisyo yung ating sarili, paano po natin may papangaral yung Ebanghelyo sa mga ligaw na kaluluwa? Yeah, when I visit uh, some church, some leaders, they are really willing to sacrifice for the Lord. In the case, yeah, they can accomplish the will of God through the church. Kaya sa tuwing bumibisita po ko sa ibang church, kusang lalo sila na inaalay po nila yung kanilang sarili. Kaya sa pagkakataon po na yun, ito po yung magiging kalugod-lugod. I believe our the Philippine Life for Mission through the sacrifice of many brothers and sisters. Yeah, we were able to grow continuously. Kaya ako po ay naniniwala sa ating Philippine Life for Mission sa pamagitan ng sakripisyo ng mga brothers and sisters, tayo po ay patuloy na lumalago. Especially all of our leaders, yes, we should be ready to sacrifice ourselves for the gospel. Lalong na na po sa ating mga leaders, dapat po nating ialay ating mga sarili para po sa Ebanghelyo. Yeah. So, through this uh, leaders retreat we should make uh, another resolution right to follow the lord until the end kaya sa pamamagitan po nitong leaders retreat dapat na magkaroon po tayo ng pinabagong resolution na sumunod po sa panginoon hanggang sa huli yeah. okay let's all pray tayo pong lahat po ay manalangin holy and gracious our heavenly father god thank you for giving us this wonderful chance to listen to your word Banal at papagbiyaya naming Amang Diyos, maraming salamat po sa pagkakataon po na ito na makapakinig po kami ng iyong salita. Today, we learned about the meaning of the living sacrifice according to the uh, Romans chapter 12, verse 1. Ngayon po, napag-aralan po namin ng, ng pag-aali po ng isang anak na buhay ayon po din sa Romans chapter 12, verse 1. As our Lord commanded, let us present ourselves as a living sacrifice. Kung paano ang inutos po ng Panginoon, naway ialay po namin niya ang mga sarili bilang isang handog na buhay. When we really offer ourselves to the Lord, we can accomplish the will of God through our church. Kung ialay po namin niya ang mga sarili para sa Panginoon, makakamit po namin ang kaloban ng Diyos sa pamagitan po ng aming iglesia. As a servant of God, when we really sacrifice ourselves, we can please God. Kaya bilang mga lingkod ng Diyos, kung ialay po namin ang mga sarili, mabibigyan kasihan po namin yon Diyos. We really pray this year will be really fruitful to all the leaders, servant of God. Nananalangin po kami sa taon po na ito, na ito po'y magiging mabunga para po sa lahat ng leaders para po sa taon na ito. From the beginning of this uh, leaders retreat until the end the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasalamat po kami sa matapos nito pang leaders retreat. Nawa'y samahan niyo po kami at tulungan po ninyo kami. In the name of our Lord, Jesus Christ we pray. Ngayong tapos yung aming po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Amen. Okay, maraming salamat po.